Lalabas. Hindi ko dapat Hello, Ikaw. in our parish. Taga sa ilang nasyon yan. Our parish in Africa. in Haring Kamaman, Camarines Sur. Tingnan ko na mo taga sa in. Gusto ko yan sa Africa. How are you? Iyo. Kumusta po kami Sinasamitan ng gano'n. W's Sa in. in Olivia? Hello. Nasa YouTube nga pala rin yun. Anong binibili mo dyan? Wala kami pandemic. May makalinaw away with from Soko. Tapos bago tayo tapos oy, hindi naman sinawag ko ako sa hindi na yan aswal sa naman. Tapos iba pa dyan mga materials mo. So mga nakukuparan ni Agong, sabi na din malawag yung ako. Ay, kumusta pala niya Eric Rivera, drowning din si girlfriend niya. Na ano na? Lagi. Kailangan mo ng camera. Ayan. Meron. Meron.